Preliminary conference brief si Bongbong Marcos kaugnay sa kanyang electoral protest laban kay Vice President Leni Robredo. Nakasaad dito ang tatlong probinsya kung saan nangyari ang umunay dayaan noong 2016 election. Kabilang dito ang balwate ni VP Robredo na Camarines Sur, Iloilo at Negros Oriental. Pinili ito ng dating senador na pilot area para sa manual recount. Bumuo naman ang Supreme Court na tumatayong Presidential Electoral Tribunal ng panel na tutulong para mapabilis ang paglalabas ng resolusyon sa protesta. Pangungunahan ito ni retired Justice Jose Vitu. Manual recount and judicial revision. Ang pangunahing probinsya po, tatlong probinsya ay ang probinsya ng Camarines Sur, ang probinsya ng Iloilo at ang probinsya ng Negros Oriental. Nahirapan po kaming piliin yung mga probinsyang iyon sapagkat remember we are contesting 36,000 clustered precincts comprising 30 provinces. Subalit nung kami po ay tumitingin na sa numero, nakita namin ang katangi-tanging resulta ng halalan doon sa tatlong probinsya. Si Mrs. Robredo ho ay nakakuha ng 1.460 million votes. Subalit si Senador Marcos ay nakakuha lamang ho ng mga 198,000 votes. Ano po ang significance nun? Matatandaan po ninyo, nung gabi ng May 9, ay meron pong kalamangan si Senador Marcos na mahigit kumulang 1 million votes. At tinitingnan ho namin yung numero, ang difference po ni Mrs. Robredo at ni Senator Marcos sa tatlong probinsya ay 1.260 million. Masasabi ho natin, kung titinan lamang natin ang mga figures na ito, yung 1 million could explain bakit naubos yung 1 million na lamang ni Senador Marcos. Yung natitirang 216, diferensya nilang dalawa, that could explain bakit doon sa final tally, however erroneous yung tally may be, lumamang pambigla ng 263,000 votes more or less si Mrs. Robredo. Sir, yung 1.4 that you said is just from Kamsur? No, for the 3 provinces. But the Vice President is from that area? Tama po yan, ma'am. It's a very valid observation, but you have to remember, of the 6 vice presidential candidates, lahat po doon sa 5 ay nagsasabing sila ay may roots doon sa area ng Bicol. Subalit kung makikita po ninyo, halos walang nakuhang boto yung Senador Chis Escudero na ilang beses ng kumandidato sa national office. Halos wala akong nakuhang boto si Senator Gringo Honasan na ilang beses na rin nating hinanal bilang senador, at yung mga iba pa, especially Alan Peter Cayetano na perceived to be the second running during the conduct of the last election. At ang katangi-tangi po roon, speaking of Kamsur, ibang klase ho yung number of undervotes sa probinsya ng Kamsur. Umabot po ito mahigit kumulang ng 65,000 votes. And again, doon po sa combination ng tatlong probinsya, yung Kamsur, yung Negros Oriental at yung Iloilo, ang total number of undervotes ho doon ay halos umabot ng 300,000 na boto. At ang pinakamataas po doon sa mga kandidato na nakuhang boto ay si Bongbong Marcos na hindi man ho umabot ng 200,000 votes. Again, what is the significance or relevance of those undervotes? Para hong meron pang 7 kandidato bilang Vice President na itinago nila sa pangalang undervotes sapagkat hindi ho nanalo yung 5 pang ibang kandidato doon sa undervotes. How about yung Iloilo naman tsaka Negros Oriental? Paano nyo na... Ang tiningnan ho natin ay yung kabuuan. Again, doon po sa Iloilo, si Mrs. Robredo got around 575,000 votes. Ang closest po sa kanya, si Senador Marcos ay mahigit kumulang 90 lamang, na 90,000 votes ang nakuha. Considering na ang kanyang running mate, si dating Senador Miriam Santiago, ay taga Iloilo. And alam naman ho ninyo pagka may campaign sorties, hindi ba, mararamdaman naman ninyo yung init ng pagtanggap ng tao. Again, baka sabihin nila, pakiramdam nila lamang yan. Yes, it's true. Pakiramdam po natin, kitang-kita po natin. And at the same time, figures will bear us out na talagang napakataas ng undervotes sa probinsya ng Iloilo. Sir, just with just the 3 pilot areas, you think the Senator Bongbong can already win the... Okay, the significance of the 3 pilot areas
in relation to Rule 65, which is the dismissal of the election protest. Kapag hindi po namin maipakita man lamang sa tribunal na may basihan yung ating election protest sa pamamagitan ng pagbubukas ng balota nitong tatlong probinsya, maaari pong ma-dismiss yung election protest ni Senador Bongbong Marcos. Subalit, kami po ay very confident that with these staggering figures that I have just mentioned to all of you today, kaya po namin patunayan at dalin sa next phase or next level itong election protest at magtuloy-tuloy ng buksan pa yung 27 other contested provinces. So ano bang mga ebidensya natin doon? May mga ERs ba tayo? Correspondence? Kasama po, we have 362 witnesses na nakapaloob ho doon sa ating pre-trial brief. And halo-halo po yan. Nandyan po yung mga election officers, provincial election supervisors. Nandyan din po, pinatatawag din po natin si Commissioner Christian Robert Green. Pinatatawag din po natin ang isa pang official ng COMELEC, si Rui Peñalba. Pinatatawag din po natin ang mga officials sa Smartmatic, particularly si Eli Moreno and Marlon Garcia upang mag-testify na kanilang kinalikot, pinalitan ang hashcode doon sa transparency server at meron po tayong additional evidence to bolster that allegation. Remember the June 2 resolution of the Department of Justice indicting several officers of Smartmatic headed by Mr. Marlon Garcia in cahoots with some of the COMELEC officials headed by Mr. Rui Peñalba, pinakakasuhan po ng Department of Justice. Sir, clarification, yung mga witnesses na yan will testify in favor of Mr. Marcos? We have stipulated that they'll be our witnesses. You can consider them as hostile witness, but nonetheless, we submitted their names, and hopefully the tribunal will issue a subpoena to compel them to testify. So, balik tayo doon sa ERs pa lang, dito makikita na talaga din yung mga figures. Tama po yun. At saka gusto nga po natin mabuksan yung mga VCMs sapagkat we're very confident na yung mga electronic election returns, pati po yung electronic certificate of canvass, ay hindi po ito babalanse kung ibabangga doon sa actual ballot na nasa loob ng mga vote counting machines. Sir, aside doon, ano po yung mga laman ng preliminary conference rooms? Nandun din ho yung ating prayer ni Senator Marcos on how to expedite the whole proceeding by asking the tribunal baka maaaring bumuo pa ng dalawang panel of commissioners sapagkat meron na hong binuong isa composed of 3 commissioners headed by the retired Supreme Court Justice Jose Vito and 2 other equally prominent lawyer with unquestionable integrity and probity. So tatlo po kasi yung ating causes of action. We deemed it fit na humingi pa ho tayo sa tribunal ng creation of 2 more panel of commissioners para i-assign po nila yung kada cause of action sa isang panel of commissioners. Sir, may comment ba si Senator Bongbong Marcos sa pagka-move na naman? Well, yung pagka-move is very unfortunate na nausog po yung preliminary conference from originally June 21 to July 11. However, tinitingnan naman po natin yung ginawang kadahilanan ng tribunal and we also agree with them na talaga namang importante rin dinggin yung issue ng declaration of martial law in Mindanao at importante ring agarang iset yung kaso for oral arguments na natapos nga ho kahapon. But with this brief that we will be filing today, we look forward to July 11 and hopefully the preliminary conference order after which will be issued forthwith at doon na po ilalagay kung kailan yung unang araw ng pagsisimula ng manual recount and judicial revision of the ballots for the 3 contested provinces. So yung camp of VP Leni, they're saying that yung premature nila yung pag-ask for decrypting of ballots. And how will you pay for the estimated 200 million pesos for the Well, whatever we do, they always say something against it anyway. So I think we would rather focus on what we do and problema na ho namin, problemahin yung problema namin. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. PED. Pagdating na yung papel. Oo, 6 na. 6 lang yun. Ah,
Attorney Vic. Attorney Vic. Lunch tayo ha. 14-something million, basta ang difference nila is 263. I think she got 14 million 400 something thousand. Senator Marcos got 14 million 200 something thousand. Difference of 266. Yan po mga kapatid, si Attorney Vic Rodriguez, ang poll lawyer o election lawyer ni dating Senador Bongbong Marcos. Nandito sila sa Korte Suprema to submit the preliminary conference briefs na hinihingi ng Korte Suprema before the preliminary conference na isinet ng Korte Suprema sa kanyang election protest against Vice President Leni Robredo. Yung ayon dito kay Attorney Rodriguez, dismayado ang kampo ni Marcos sa pagkakamove na naman kasi kung natatandaan ho ninyo, may order ang Korte Suprema o yung sitting as Presidential Electoral Tribunal na i-move na muna yung June 21 dapat na preliminary conference ng kanilang election protest at ginawa na nga itong July 11. So dismayado sila dito pero naintindihan naman daw nila na kailangan aksyonan ng Korte Suprema ang mga petisyon laban sa martial law kung saan nga kahapon lamang katatapos lang ng 3 araw na oral arguments ng Korte Suprema sa mga petisyon. Balikan ko lang yung preliminary conference briefs, no. Yung laman nito ayon kay Attorney Rodriguez ay in-identify na ng kampo ni Senator Marcos yung 3 pilot area kung saan talagang sabi nga nila ay talagang may talamak na pandaraya di umano at kung saan nadaya si Senador Marcos at ayon nga dito 3 yung probinsya na ito kabilang dyan yung Camarines Sur, Iloilo at ang Negros Oriental. Ayon dito kay Attorney Rodriguez, umabot to ng 1.4 million yung nilamang ni Vice President Robredo kay Marcos sa 3 probinsya na ito. Kaya kaduda-duda raw na umabot dito at ito raw yung naging dahilan kung bakit natakpan yung mahigit 1 million o 1 million, halos 1 million na nalamang din ni Marcos nung gabi kung saan lumalamang siya kay Vice President Robredo. At ayon nga dito, sinahit dito o pinag-iginit ni Attorney Rodriguez na si Vice President Robredo ay nanggaling sa Camarines Sur at hindi naman daw pwede na yung boto from the Cam Sur ay susuluhin lamang ng kampo ni Robredo. Dahil kung matatandaan natin sa Vice Presidential candidates, tanging o lahat halos bukod kay Marcos ay mga galing sa Bicol. Kabilang nga dyan si Senador Jesus Cordero, Senador Gringo Honasan at si Senador Antonio Trillanes. Bukod dito na nilagay din sa preliminary conference briefs ng kampo ni Marcos yung paraan kung paano mapabilis yung electoral proceedings o electoral protest, yung pag-resolve sa electoral protest. At ayon nga dito, ang paraan dito ay hiniling nila sa Korte Suprema na bumuo pa ng 2 panel na hawak dito sa election protest. At isinaad doon dito, nakasaad din sa preliminary conference briefs, yung mga testigo na iharap ng kampo ni Marcos dito sa electoral protest hearings. Kabilang dyan, yung mga election officers, yung mga election commissioners at yung mga opisyal ng Smartmatic na involved dito sa eleksyon. At ngayon nga po mga kapatid, nakita nyo ay kasalukuyang inaayos na yung kanilang submission ng preliminary conference briefs dito sa PET or sa Korte Suprema. At actually ang utos ng Korte ay 5 days before the preliminary conference dapat isubmit yung kanilang briefing, pero napaaga ho ang kampo ni Marcos at ngayon nga po ay kahit hindi pa July ay nagsubmit na sila ng kanilang preliminary conference briefs. Umaasa sila na agad na aaksyonan at magkaroon ng recount hanggang sa matapos na nga itong electoral protest case ni Senator Marcos laban kay Vice President Robredo. Mula dito sa